Hello everyone. So, um, now this is the continuation lang ng ating lesson last time which is the sexual self part 2 and we will be talking about the biology of sexual behavior. And the biology of human sexuality includes reproductive system and the sexual response cycle as well as the factors that affect them. Affect them. So later on we will be discussing about that. So now, let's talk about the male and female genitals. Females have both genitalia known as vulva and internal reproductive organs including ovaries, um, uterus, fallopian tubes, and vagina. So sa lalaki naman, meron naman din silang both internal and external genitalia at ang pinaka main sex organ ng lalaki are the penis and testicles. So ayon. And meron tayong tinatawag na hypothalamus. So ano nga ba yung hypothalamus? The hypothalamus is the most important part ng utak ng isang tao for sexual functioning na may kinalaman sa sex. And so it produces important sexual hormones that are then secreted by the pituitary glands, which is um, ano ba yung mga hormones na yon na pinuproduce ng hypothalamus? Those are, okay, these are the sex hormones that influence sexual behavior, include oxytocin. So, oxytocin, ito yung hormones na uh, para magkaroon tayo ng feeling sa ibang tao. Ganyan. So prolactin, vasopressin. vasopressin. Vasopressin kasi class, ito naman yung hormones which is um how we actually behave towards that person. Okay? Yung attraction ang sinasabi natin. And so sa lala lalaki naman, we have the what we call testosterone at sa babae naman the estrogen and progesterone so we, they are the uh, hormones na pinu ng hypothalamus right? that is the part of the brain that is responsible for the sexual functioning now so let's talk about the reproductive system Reproductive organs are or the organs and glands in the body that aid and the production of new individuals or what we call the reproduction. So meaning to say, okay? Pag sinabi nating um reproductive system, it is marks kung ano ba 'yun um kaya na natin, uh, ito yung naging dahilan kung or parte ng katawan natin that we use to produce another person. Yan. Sa, baba, uh, sa lalaki sperm are produced in the testes and conveyed to the female in fluid called semen so class so may pagka rated as PG itong lesson natin so you need know, to be uh, mindful or open-minded sa lesson natin so 'yun nga ulitin natin so male sperm are produced in the testes. So, tingnan natin dito. So, ito yung para sa lalaki. Yan. So, testicles. And, convey to the female in fluid called semen. So, sa Tagalog, alam nyo na yon Which passes out of the body through saan? Sa penis. So, imagine na lang yung sinasabi ko. Ganyan. Um, other parts of the male reproductive system includes the prostate gland, scrotum, urethra, the bladder, the seminal vehicle, ganyan. And sa babae naman class, the eggs or ova, sinasabi natin, which is nakikita natin dito. So dito kasi, yan. Um, The eggs or ova are produced in the ovaries and released during ovulation. Na nai-release siya during ovulation. So, into fallopian tubes about halfway through the menstrual cycle. If, ito mm, ha, sa girls. If fertilization occurs, the resulting zygote travels down the fallopian tube to the uterus. So, dito. Yan siya magta-travel and then where it implants and continuous development. If the ovum naman, yan, yung ovum naman ay hindi fertilized, so magkakaroon ng tinatawag nating menstru menstruation or menstrual cycle. Sa Tagalog, tinatawag nating regla. Kapag ka ito ay fertile or fertilized, pwede kang or at nagmeet yung sperm okay Magkaka, magkakaroon ng uh, another um person or makakabuo ng baby if naman if hindi naman siya fertilized so magkakaroon ng tinatawag nating regla okay so if the ovum is not fertilized it continues its journey towards the uterus where it degenerates and is released in the menstrual flow through the vagina during menstruation. So, ayun. So, dun lang, dun lang yun. So, pagka-fertilize and not fertilize. So, now, let's go to the what we call the understanding human sexual response. So, yung tinatawag natin kanina about the bio biology of um, the biology of sexual behavior. So, now, pag-aaralan naman natin yung human sexual response. So, the sexual response cycle refers to the sequence of physical and emotional changes that occur as a person becomes sexually aroused and participates in sexual stimulating activities including uh, intercourse and masturbation. Ibig sabihin, ito yung mga nagbabago physically and emotionally if ang tao ay nakakaramdam ng um ano yun? Uh, sexually or or sila ay sexually aroused or participate sa kahit na ano uh, sexually or sexual activities. So ano yung mga pagbabago na yon? Okay? So The sexual response cycle has four phases. So ano yung four phases na yon? The excitement, the plateau the orgasm and resolution both men and women experience these phases although uh, the timing is usually different yung timing the uh, sexual phases na yan I hindi minsan tugma sa babae at lalaki, which is later on pag-aaralan naman natin um For example, it is unlikely that both partners, ito na yung sinasabi natin, both partners will reach orgasm at the same time. So, hindi lahat ng couple ay gano'n yung nararamdaman. And, in addition, the intensity of the response and the time spent each phases varies from person to person. So, yun yung sinasabi ko sa inyo kanina. Itong phases na to, hindi mo siya uh, maia-apply sa lahat ng tao. So, siguro itong phases na to ay may apply mo lang for boys at iilan sa babae. So later on, pag-aaralan pag, -aaralan, pag -aaralan natin kung bakit ganon. So understanding these differences may help partners better understand one another's bodies and responses and, and, and enhance sexual experience. So now, we will be discussing the excitement. The excitement is what we call the the beginning of arousal. Yan. So, ano ba yung nangyayari dito? Kaya nga, excitement part, excitement phase. So, basically, at this uh, phase, okay, so, maidagdag lang natin. So, the um, sexual response cycle ay pronoposed ni William Masters at Virginia Johnson. So, itong dalawang to ay mag-ex Ex-marriage, ex-husband and wife. So, see, si Virginia uh, Johnson is the assistant researcher ni William Master, which is, uh, they use the term sexual response cycle para it describe the changes uh, that occur in the body as men and women become sexually aroused. So, para describe kung ano yung nangyayari sa atin kapag tayo ay na aroused usatagalog na lili bugan. So, yun yung tamang term. so what is happening when we are sexually aroused? inyong, uh, propos ni William Masters at saka ni Virginia Johnson ni jo Virginia Johnson as the sexual response cycle. so now let's go to the lesson excitement phase. so the beginning of arousal, ito yung simula ng sexual arousal which is can last from one to several hours. So, in this case, um, ano ba yung nangyayari? Um, hmm? Nagkakaroon ng muscle tension increases, yung heart rate natin, weakens and breathing is accelerated, yung skin, nagbabago ng kulay, yung naging, uh, of redness appear on the chest and back, yung nipples become hardened or erect. So, itong nipples na to class, hindi lang siya for the girls. Sa uh, sa lalaki din nagkakaroon na harden yung kanilang nipples. And vaginal replication begins, yun yung sinasabi natin na namamasa, ganyan. Or alam mo yun? So alam niya na yung sinasabi ko class. So the women's breast become feel uh fuller and the vaginal walls began to swell so yun yung sinasabi natin hmm. mm -hmm. So the man's testicles swell, his scrotum tightens and begins secreting and lubricating liquid. So yun yung for the excitement phase. So nagsisimula na, yan, Nagkakaroon na ng excitement, um, kakaroon ng muscle tension, ganyan. Yung nipples ng mga lalaki at babae, nagkakaroon na ng changes, gano'n. Now, from excitement phase, let's go to what we called a plateau phase. So, the plateau phase, the changes in the body continues or continues, I mean. So, yung sa excitement part, mas nagkocontinue lang siya. So, nagkakaroon ng contractions of... Um, the changes in the body continues, body temperature nag-increase, um, tapos, um, The vagina continues to swell from increased blood flow and the vaginal walls turn to dark purple. So, nag, yung wall ng vagina ng girls ay nag-iiba yung kulay. Ganyan. Changes, uh, the changes began in phase 1 are intensified. So, na, intense na yung part na to. Ganyan. And the woman's clitoris becomes highly sensitive. So, um, sa babae, ito yung pinaka-sensitive part when I talk about the sex. sex. Ganyan the man's testicles are withdrawn up into scrotum. So, sa lalaki, ito na yung word na, alam mo yun? Um, yun, yung word na matigas na sinasabi nila. Ayan. So, the circumference of its head increase and release few drops of fluid. So, ano ba yung sinasabi na head? Alam niyo na yon, Okay? Okay. So, breathing, heart rate, and blood pressure continue to increase. Muscle spasms may begin in the feet, face, and head, hands. Muscle tension increases also. But, so, ito na yung continue, continuous lang yung sa excitement part. Okay? mas naging intense. Ganyan. So, mas lumala. Yan yung changes sa plateau space. Now, let's go to orgasm phase. So, yung orgasm phase naman, ito yung peak of sexual cycle. So, ibig sabihin, nagkakaroon ng contractions of the muscle happens in the, in the release of the semen which contains the sperm cells. So, ito na. Um, ibig sabihin, nakamit niya na yung kaibuturan. Ayan. So, ayun. Nakapag-release na ng semen. Ganyan. Uh, the sperm cells men usually achieve one intense orgasm. So, yun yung sinasabi nila na ang lalaki ng daw ay nakaka-achieve lang ng isang orgasm sa isang phase na ito. While, on the other hand, sa babae, they are capable of multiple orgasms. That's why, yung sinasabi ko nga sa inyo kanina, that itong phase na to, yung apat na to, hindi lahat siya um, applicable to all. So, basically, mostly pala ang ang apply lang na to, application lang ng phase na to ng sexual response cycle na, na ito ay for men. So mayroong iilang babae. And so sa orgasm, it is the climax of the sexual response cycle, shortest of the phases and generally lasts only few cycles. So yung excitement part, 'di ba sabi ko sa inyo kanina, it can last from one to several hours. But then, yung orgasm phase ay tumatagal lang siya ng seconds. Kasi narating mo na yung dulo. Sinasabi nila, ayan, pinaka-peak. So, blood pressures, heart rate, and breathing are uh, at the highest rates with a rapid intake of oxygen. Your muscles in the feet is pasam. Uh, there is a sudden forceful release of sexual tension, ganyan. So, sa babae naman, the muscle of the vagina contract. Okay? Sa babae. So, you know what I mean, class. Hindi ko na kailangan pang elaborate. Alam ko, alam niya na yung gusto kong iparating sa inyo. Sa lalaki naman, rhythmic contractions of the muscles at the base of the penis results sa tinatawag nating ejaculation. So, a rush or a sex flush may appear over the entire body. So, dito nagkakaroon ng, um, maidagdag ko lang, sa platyo pala, dito nagkakaroon ng pre-cum. Okay? Sa platyo, dito nagkakaroon ng pre-cum. Sa orgasm, ito na yung talagang uh, totoong intense orgasm. Or orgasm na talaga siya. So, after all, ayan, nang naramdaman mong, alam yun, peak ng sexual cycle na yan, dulo naman is the what we call the resolution phase. So, the resolution phase, the body returns to its normal state. So, what does it mean? So, bumabalik na sa dati yung changes na nangyari sa katawan mo when nung nagkaroon ng sexual arousal, sexual, uh, karoon ng sex, ganyan. So, during resolution, the body slowly returns to its normal level of functioning and swelled and erect body parts return to their previous size and color. So, yung sinabi natin kanina, yung penis na nag-erect, yung head na sinasabi, bumabalik na sa dati. Uh -hmm. This space is marked by general sense of well-being, enhanced intimacy, and often fatigue. So, some. Women are capable of rapid return to orgasm space with further sexual stimulations and may experience multiple orgasms. So yun yung sinasabi ko sa inyo kanina. Hmm? Sa so, uh, lalaki, nagkakaroon lang siya ng intense orgasm. So sa babae naman, ito yung ano kasi ito yung sexual response na sinasabi natin. So the excitement, tumataas yung arousal or sex arousal with um excitement. Ayan. So sa plateau naman um alam mo, na may na mo lang yung arousal from the excitement. So the orgasm ito yung pinaka-peak. So the resolution naman bumabalik na sa dati, backs, back on uh, its normal phase yung katawan mo. Ayan, So yung mga changes na nangyari sa plateau, sa excitement, sa orgasm bumabalik na sa resolution. So ano yung sinasabi natin na hindi siya applicable to all bakit? Ito yung sa lalaki, ito yung blue. Ito naman yung sa mm um, babae. So sa so in women after orgasm sa babae pwedeng bumalik lang siya sa platu. and then orgasm ulit and then platu, orgasm ulit. So hindi siya katulad ng lalaki na um kapag oh uh, uh, ito, ito na yung word, kapag uh, nalabasan na sila. It takes time ulit bago magkaroon na excitement. Ayun. Hindi siya katulad ng babae na kapag uh, nilabasan sila, pwede silang mag sa plato. So, ano ba yung plato? Ba, continuous lang siya sa uh, sa changes na nangyayari sa katawan and then magkakaroon ulit ng orgasam. So, uh, plato ulit sa so orgasam. So, yun yung sinasabi ko sa inyo na hindi siya applicable sa lahat, yung kulay blue na to. And meron tinatawag na, ito nga, after the orgasm, nagkakaroon ng resolution. But then, sa babae, sometimes, they did not experience orgasm. Pupunta na agad sila sa resolution and somehow, yung mga ibang babae, um, hindi nila, um, hindi nila alam na they experienced that or they are, they are not aware Yun. na hindi sila nakaramdam ng orgasm or hindi sila nalabasan and then they jump into resolution na. So, That is what we call the sexual response cycle. So, yun, hindi siya applicable sa lahat. And now, um, let's go to what we called three categories of romantic love. So, after all that, uh, after all this time, or after all na nangyari. Ayan. So, we have the three categories of romantic love by Professor Helen Fisher. So according to Professor Helen Fisher, um, falling in love daw can hit you hard in mind and body, which is true. Yan, pag tinamaan ka nga naman ng pagmamahal, maapektuhan yung iyong katawan at isipan, sabi. So, you feel irresistibly attracted to your crush. Attracted to your crush. So, if things continue, you may feel rush of euphoria. So, attracted ka sa crush mo. Tapos, kapag yung crush na yon ay hindi nagbago, kanya as time goes by, ganoon ba rin? Parang nagkaroon ka ng feeling na euphoria. Ano ba yung euphoria na yan? Parang longing to be together. Parang gusto mong maging kayo. Ayun. So, the passion and uh, longing to be together, passion, excitement like that, you feel like you found the most special unique person in the world. So, pakiramdam mo na, kita mo na yung pinaka-unique, special na tao sa mundo. Fast forward a few years and the excitement goes down some. So, syempre, hindi naman natin may kakaila na ang pagmamahal nga naman ay hindi naman laging masaya. Nakakaramdam din ng, alam niyo, lungkot, galit poot, oh, hinagpis ganyan pero alam ano yan, uh, swerte yung mga couple na yun sila talaga uh, actually yung mga lolo at lola talaga natin na uh, namatay na sila sila pa rin ganyan. you feel bonded uh, the novelty wears off and it if all goes well is replaced by a warm comforting nurturing type of feeling yes okay you feel bonded in the body mind and spirit So, you share hopes. Yan, may pinag-share. Ano yun, ba yung uh, itasaluhan nyo ng, ano mo, ng boyfriend mo, ng asawa mo. Siyempre, uh, pinag-uusapan nyo or dalawa kayong, alam mo yun, um, parehas kayo ng gusto, ganyan, uh, dreams together and work hard together to make them come true, ganyan. Dalawa kayo nag-work out. Each stage in this cycle can actually be explained by your brain chemistry. Yung, na yung sinasabi natin, the neurotransmitters that get your vibe of up and the hormones that carry the feelings throughout your body. So, according kay Professor Helen Fisher, there are three stages of falling in love. Yun. So, meron daw tatlong kategory or stages ng falling in love. Each stage, a different set of brain chemicals run the show. So, ano ba yung tatlong stages na yon, Or the three categories of romantic love. The lust, the attraction, and the attachment. And ano, nga ba, ano, ba, ano ba yung description ninyo, Or ano ba yung perspective ninyo, Or explanation ninyo? When we talk about love, is this love is applicable for only... um, girlfriend and boyfriend lang. Or uh, when we talk about love, this is um, applicable to all uh, concept. Ganun ba yun? So, ano ba yung definition mo ng love? Especially romantic. So, what is romantic love? So, now let's go to last. So, ano ba yung last? So, pag sinabi natin last, Aha. Uh Itong -huh, tatlong to class, hindi lahat nararamdaman din ng tao to. Bakit, ma'am? Um, halimbawa, Okay, so bakit ko sinasabi na hindi lahat ng ito ay nararamdaman mo in a particular moment? Like for example, may pagnanasa ka sa kanya pero ayaw mo ng attachment. Ganon. Attracted ko sa kanya pero ayaw mo ng attachment. Ganyan. So, ayun. Sinabi nating last class, in the categories of romantic love, you feel physically attracted and drawn to that object for of uh, your affection. So, you want to be seduced. Gusto mong naaakit at gusto mong maakit. Ganon. Um, last is driven by the hormones testosterone sa lalaki and estrogen naman sa babae. Lust occurs across species and may be part of the basic drive to find a partner to spread our genes with. But lust is different than love, which is true. Okay, parang ito yung mga klase lang ng tao na parang gusto lang nilang, alam nyo yun, makaramdam ng Tagalog, o no? libog sa isang tao, ganyan. And mag spread ng kanilang lahi, yun, mag-anak, tapos iiwan lang din naman. So, magkaiba ang lust sa love. Mm -hmm. Now, let's go for the attraction. Sa attraction naman, you begin to obsess about your love and crave for the presence. So, ibig sabihin, parang gusto mo lagi siya nandyan. Nakikrave ka na ng kanyang presence, ng love, gano'n. ah uh, pagka nandyan siya, pakiramdam mo yung puso mo kumakabog ng malwilis, ganyan. Um... Uh, you heart, your heart races and you don't feel like sleeping or eating. So, you may uh, even get sweaty palms. Yan. Para, alam ano mo yun, pag nakita mo yung crush mo, ganon. So, you feel attracted na eh. Pag nakita mo siya, ano yung nararamdaman mo? Makabog yung dibdib mong malakas, yung kamay mo pinagpapawisan, ganyan. So, you feel surge of extra energy and excitement as you fantasize about the things you'll do together. These feeling are created by the three chemicals. So, ano yung tatlong chemicals na yon? So, the dopamine, serotonin, norepinephrine, ito yon. Okay? And so pag sinabi kasi natin attraction, parang ito yung mga hormones yung binanggit natin, dopamine, serotonin, so affection how we actually behave towards a person. Pag nandiyan siya, that is what we call attraction. Pag sinabi naman natin attachment, It involves wanting to make more lasting commitment to your loved one. So, pag yung isa, pag yung nakikita, parang crush lang nga. Pag nakikita mo, yan, kinakabahan ka. Sa attachment naman, yung crush mo na yun, parang gusto mong maging kayo. Ayun. Parang mas gusto mong maging malalim. Yan. Yung pagkagusto mo sa kanya. And you want to be together. This is the point at which you may move in together. Ayan na. Move in together, get married, attachment nga eh. Um, magkaroon ng pamilya, we have kids, ganyan. So, after about four years in a relationship, dopamine decrease and attraction goes down. Yes, yun yung sinasabi nga natin na hindi naman lahat ng marriage is, alam mo yun, okay. Yan. Nagkakaroon din naman ng downside. So, yung attraction, maaaring mawala. Ganyan. If things are going well, it get, it, it get replaced by the hormones oxytocin, be suppressing. So, ito yung mga hormones naman, okay, na may kinalaman sa attachment. So, you are, uh, alam mo yung, ito yung mga hormones na nag parang feeling mo is, gusto mo maging kayo parin. Kahit na somehow nag-decrease na yung attraction na nararamdaman nyo with each other. Pero ito pa rin yung kagustuhan mo na maging kayo at the end. aha, uh, huh? Which create the desire to bond, affiliate with, nurture. Yun yung sinasabi ko sa inyo na after all this time, hindi naman nga lahat ng relasyon ay masaya. May mga downside. um, May hinagpis, sakit, poot. Yung attraction, nagde-decrease naman siya. But then, um, parang itong mga hormones na to, ito yung mga nakakatulong para magstay pa rin kayo with each other. Ganun. Uh, nurture your partner. You want to cuddle and be close and sharp your deepest secrets with her, your plan and dream together. Ganun. Sabi nga nila, okay, if you feel unloved, communication is the key. Diba? Sabi nyo yung isa't isa. Okay? So, magkaroon ng tinatawag nating alam yun, reinforcement Ganun. so that is the the chemistry of uh, love na tinatawag natin or the three categories of romantic love by professor helen fisher okay so that's all for this lesson i hope you understand or you learn something about this lesson thank you